live na live tayo ngayon at first time ito, Max. Yes. First time to, Pax, na magsasama po ang dalawang puwersa ng Yes the Best at Love Radio sa isang interview. Yes, kasi napaka-espesyal ng ating magiging guest ngayon. Totoo. Oo, kaya naman ako, sumama kayo sa amin hanggang alas 10 ng gabi. No? Dito sa... Hindi ba? Hindi. Ay, hindi. Kala ko hanggang 10 p.m. eh. Hindi. Kaya naman sa mga nanonood po, sa mga kabisyo. Yes, at sa mga best natin. Ayan. So, magpakilala muna tayo para masaya. Okay, sige. No? Ay, kasama nyo ngayon, ang inyo po napapakinggan sa Yes the Best 101.1 The Millennial's Choice. Ako po si Rico Panyero. Mula naman po sa 90.7 Lover Radio, Feel Good. Ako po si Lala Banderas. At kami ang Partners! So, Yes! Partners is back kasi alam mo, special yung makakasama natin ngayon, Paksa. Makakasama natin yung isa sa pinakamatunog na pangalan sa music industry today. Correct. Kaya naman excited na kayo kasi nga naman nandito mismo sila sa studio ng Manila Broadcasting Company para makipagharutan sa atin at makipagkwentuhan. Totoo. All 8 of them ang makakasama natin ngayon. Hindi lang po sila nagtitrend sa TikTok, nagtitrend sila sa Twitter. Saan nyo man sila ilagay, nagtitrend sila. Welcome, Bini! Ito na sila! Ayan. So, kailangan muna natin sila kilalanin isa-isa before tayo magtanong. Paksa, starting tayo mula sa kaliwa. Ayan, dyan sa side mo. Yung apat na yan, kilalanin mo. Dali. Okay. Dito tayo, Pax. Dito. Halika dito. Ayan. Oo nga pala. Ayan. Okay. Lalo ako lumiit. Teka lang, titingkayad ako. Ate, patabi. Dali, kilalanin mo mula doon. Ayan, sige. Umpisa po tayo dito. She's Beanie Stacy po. Hello po, this is Beanie Maloy. Yan. Hi, and I'm Beanie Aya naman po. Hello po, I'm Beanie Joanna po. Hello po, I'm Beanie Mika. Hi po, I'm Beanie Sheena. And she's Beanie Gwen. And we are Beanie! Ang cute naman nun. Hindi ko kayang gawin, nalilito ako sa kamay. Tinignan ko, hindi ko kaya. Gusto ko sana gawin eh. Pax, yung tatlo kasi sa kanila, alam nyo, ganito tayo ka-special mga kabisyo at besa. Dahil yung tatlo sa kanila naka-voice rest, pero andito sila. Oh, maraming salamat naman. Dedication is the key. Yes, diba? No, ako, talaga nga namang pinaghandaan namin ito. At alam mo, Lala Banderas, mga kabisyo, mga best, noong last time na nag-guest itong Beanie sa Yes the Best Manila, talagang grabe ang suporta. Yung mga nanonood, yung mga utaw, yung mga netizen natin sa social media, sabog na sabog. Yung Twitter ng Yes the Best Manila, as in, nako, talaga nga namang masasabi ng Bloom na walang sawa ang pagsuporta sa inyo. Hello, Bloom! Ayan. Hi, Bloom! Hi, Bloom! Ayan. Ano bang masasabi nyo daw sa mga sumusuporta sa inyo? Anyone could answer from the Beanie. Siyempre, forever grateful po kami for our blooms. Like kahit na anong ganap po namin, nagpapatrending sila. Kahit bigla ang ganap, gagawa sila ng paraan para mag-trending kami, para mag-ingay yung pangalan namin. So thank you, blooms, and we can't wait to thank you in person. Kasi ilang beses na kami nagki-thank you po virtually. So sana soon, face to face. Alam mo, lalambing ng boses nila, Pax. Oo nga, no? Gusto kong gayahin, pero parang di kaya ng pagkatao. Para makakatay lalabunan mo. Totoo, No? parang yung buong pagkatao ko yung nangangati. Pero speaking of support, Pax, congratulations. Yes. Kasi meron na 1 million streams ang Na sa Spotify. Balikan natin yung first time na napakinggan nyo yung song nyo na Na. Pumasok ba sa isip ninyo na magiging sobrang trending to sa TikTok? Well, actually po, nung una, hindi po namin na-bet yung song. Nung una lang po. Pero nung na-record na po namin ng buo, tapos napakinggan po namin na saktong-sakto po siya for Beanie. Pero hindi namin po in-expect na magta-trending siya sa TikTok, sa Twitter, tapos umabot na po kung saan-saan sa mundo po yung videos po sa TikTok. Kaya super grateful po kami. Alam mo yun, lagi ko din yan nakikita sa TikTok, Pax. It's hard to skip that music kasi you can listen to it to almost every influencer on TikTok. Oo, masasabi talaga nating relatable. Oo, no, Yes. yung song. At kahit ako'y napapasayaw ako. Oo, no, sa kanta. And of Paano? course,
Sayang maikli yung, maliit yung space natin oo. eh. Yun talaga yung Oo. problema. Sobrang relatable kasi talaga, mga best, mga kabisyo, no? Kahit ako napapasayaw at nakaka-relate talaga ito. How about you, mga Bini? Ayan. Kayo ba nakaka-relate din dun sa song na na? Siyempre naman. Kinabahan. Oo, nagulat ako sabihin niya hindi. Siyempre naman po, kasi kahit kami naman po may mga celebrity crushes po kami, ganon. Pero siguro mas nakaka-relate po talaga yung mga listeners po namin. Kasi parang ngayon, yung mga tao po mas vocal po sa mga feelings nila kapag may gusto sila, nasa SOCMED, nasa TikTok. So, yun po, through our song po, doon nila pinaparating sa taong gusto nila na nahuhulog ang loob sa'yo. Yes! Kinikilig. Tinitira ka din niyo. So eto na nga, let's get more personal with our guest for today. And meron kasi mga personal questions ang ating netizens, followers nila, ang blooms para sa kanila, and we will ask it for them. So question, this one is for Aya. Yan. So alam natin na si Bini Aya ay isang beauty queen. Pero isa pang interesting fact about her ay ang choice of wardrobe niya na all black. And I can relate to this. Oo nga, mahilig din si Lala sa- Kaya naman ang follow-up question ko, nahirapan ka ba mag-wardrobe transition? Kasi ang colorful ng Bini eh. So nagkaroon ka ba ng hard time, Aya? Yes po, noong una, actually, yung mga damit ko po, puro black, white, mga neutrals, and then, dito lang po ako nagkakulay yung wardrobe ko, yung buhay ko, di ba? Yes, and ayun po, nagka-florals na din, nagka-skirt, ganun po. And okay naman po, at least nakapag-discover po ako ng maraming styles in wardrobe po. Ako siguro mahirapan akong mag-transition talaga from black to colorful. Dulugo. Kasi yung black talaga, packs deep within hanggang budhi. Ang itim, no? Oo, ang itim. Okay ka. Ay, nako. At sa mga hindi pa nakakaalam dyan, itong pala si Colette, no? Nakaka-trigger daw pala sa kanya, sa kanyang vertigo. Ang maraming flashing light sa paligid. Ako, napakahirap niya. Sample, flashing light. Joke lang! Wag! Pinasample no? Oo. Ano naman yung adjustment mo, lalong-lalo na kapag nasa stage? Grabe yung di ba, yung performance yung paano hindi nakaka-apekto yun sa'yo kapag merong mga flashlights. Flashlights, yung mga flashlights. Pag kunwari po, mga rehearsals po, minor lang po yung adjustments ko. Nagka-cap lang po ako, nagsi-shades. Minsan po, kasi po sa Bini, actually hindi lang po ako may vertigo po, si Joanna din meron. So, pag nasa ibang bahay pa po kami dati sa PBB, talagang minsan may part sa bahay namin na ino-off po namin yung ilaw pag nagti-training po kami. And pag sa performance naman po, pag nasa stage po ako, wala po ako masyadong adjustments. More on, sinanay ko po yung sarili ko. Opo. Kasi po, may mga times na talagang yung mga ilaw po na ganito, colorful na ilaw, tumatama sa mata ko. So, wala po akong choice. Yun po talaga yun. Wala po akong choice. So, the show must go on po. So, Yes, yun. ang galing. Professional na Yes, professional. napaka-professional, unlike us. Diba? Pero nakakatuwa yun kasi nga, yun nga, yung professionalism at a very young age, it shows. And sa ganyang klaseng attitude, you guys will go a long way. Ang dami alam. Kasi kung tayo, nagkakaroon tayo ng vertigo, patayin ang ilaw na yan. Oo. Ako nga, di ko alam kung ano yung vertigo. Charot lang. Siyempre, Ay, madali na makausap si Direk, pinatayin Oo. talaga tayo ng ilaw. Dari ko ganun. Ito na nga, sunod natin yung question. And this one is for Maloy. Ayan, Okay. Maloy daw. Kasi kanina nagtirain ako, sabi ko Maloy. Kinandahan ko pa, mali pa rin. Maloy pala. Ito, ayan, ay Maloy pala. Hindi naman para kay Maloy. Ito naman ay para kay Maloy. Ayan, she was voted as the Vice President. Uy. Ayan, and SHA trainees, yan. Dahil malakas ka raw magkanin. Wow! Anong masasabi mo dito na nilabel kang Vice President? Malakas ka magkanin na lagay na yan? Half rice to! Bakit ganon? Nangyari. Hindi ko alam. So, Ate ano Maloy, masasabi? I-lipsync mo na lang sasabihin. Ayan. Kasi hindi I-lipsync ko na makasalitan lang. si Ate Maloy. Hi, Blooms!
Hi Blooms, I'm Malo, your Rice President. And ang masasabi ko lang is thank you so much for nominating me. And masasabi ko rin is I love rice. Lagi kong kinakain ang rice sa bahay. Wala na akong masabi. Wala na siya masabi. Ayan. Actually, okay, sige na nga, magsalita na ako. Pero, hindi po ako masyado na, ngayon parang Ngayon, stop ko na yung rice. Ah. Medyo nag-rice na lang. Dati, 2019 pa and 2022 na ano na lang ako. Green tea is life. Green Yun na. tea. Matcha is life. Yun na. Ako nga, hangin na lang eh. In-stop ko yung food. Boy, thank you, Maloy. Si Maloy talaga dahil sobrang gusto niya nga, alam mo nyo yun, pagbigyan kayo sa mga katanungan nyo, even naka-voice raise si Maloy, nagsasalita siya. Oo nga. Salamat, Next thank you. question, Pax. Okay, so ito naman yung question naman natin para kay Gwen. Yan. Or tinatawag natin na sunshine ng Meteor Garden. Balita namin yung hairdo mo, ganyan na simula nung bata ka pa. Ano yun, yung simula nung pinalabas sa buong, sa mundong ito, yan na ba yung hairstyle? Meron na siya Oo. matali dito. Kung bibigyan ka ng style ng buhok, ano yung pwede mong itry at bakit? So ako po yung interpreter ni Gwen. Ayan, sige. So sabi po ni Gwen, hi, I'm Bini Gwen. So, before pa po, nung bata pa po ako, yung hair ko po talaga is ganito na, may bangs ako. Kasi yun yung gusto ng mama ko. Pero gusto ko po talaga matry na long hair, pero with bangs pa rin. Yes. And gusto ko po kasi na yung hindi alanganin, kaya it's either long or short hair. And I'm Bini Gwen. Ah. Ang sync na sync ka. Oo. In fairness, sa lips, di ba? Oo. Parang feeling ko pag namamali sila ng sinasabi, lalaki yung mata ng mga dapat sasagot. Pero thank you, Gwen. Ayan, Thank you, isa Gwen. pa sa professional, naka-voice rest din yan, Blooms. Pero andito sila. Yes. So, eto na nga, question naman for Stacy. So, si Stacy raw ay mahilig sa cornic at suka. Ay, gusto ko din to. Ay, parehas tayo. Tapos, ikaw ang main rapper ng Bini. Kaya mo bang mag-rap ng may cornic? The joke. Pero ito talaga yon. Yung fashion sense mo daw kasi ay nakuha mo sa mother mo na nagde-design ng costumes and gown. Ano sa tingin mo ang unique sa costumes and sense of style ng Bini compared sa ibang P-pop group? Yes. Alam mo, Kakainis. Practice talaga nila, no? Actually, lang nila ginawa, Oo eh. Alam niyo po ba na bago kami pumunta dito, ay nako, kakakain ko lang po ng cornic na may suka. Sinipsip ko pa yung suka. Ang sarap talaga mamapak ng suka. Pero syempre, yes, kaya-kaya ko po mag-rap na may cornic sa ano. Diyos ko, Stacy pa ba? May na-rapper ba yan ng Bini? Ay, sing kami. Ibang klase itong mga to. Alam mo, meron silang nataray na, ngayon, na bagong talent. Oo. Mag-voice over. Pwede na sila mag-BO, Pwede Paps. sila mag-dub. Totoo? Oo. Ito, next question natin. Okay, ito naman. No? Question natin para kay Mika. Si Mika rin daw, favorite daw ang cornic at saka sili, kaya nasisira yung boses nyo. Kakainom ng suka at saka ng ng cornic. Kasi Makati yan talaga kahit sa atin kapag magsasalita kami, bawal ang cornic. Kasi Bakit sa akin hindi? Bakit ako wala akong pake? wala palang pake, no? Okay, so, eto. Ayan, okay, so, Si Mika, di ba, Okay. ay isang Pax. ayan, si Mika ay isang cheerleader. Yan. Tapos, volleyball player pa. Uy, Aba naku, napakarami namang ginagawa. No? Totoo. Oo, yun. Ano mas mahirap doon sa ginagawa mo? Yung training mo sa Bini or nung varsity ka pa? Para sa akin po kasi yung varsity, mas mahirap siya based on physical strength or stamina. Kasi yun po talaga, ang lala po talaga ng mga workout po namin doon. Pero sa Bini training po, matetest po kayo mentally. Kasi hindi lang po sayaw, may kanta rin, may modeling rin-ish. Tapos, kailangan nyo rin po talaga mag-last throughout the entire day kasi hindi lang po training ginagawa namin. Meron rin po kaming performances. Kaya,
Bini po, overall. Oh, masaya. Yung Bini talaga yung nag-test sa physical and mental and overall. Correct. Overall na stamina ni ate. Oo. So, eto na. Question for Joanna. Ayan. Ayaw na sana namin tong itanong. Pero balita ko, crush mo daw si Robbie Domingo. hindi ko naman naulitin yung pangalan, no? Robbie Domingo. Si Robbie Domingo. Si Robbie? Si Robbie Domingo. Robbie Yes. Domingo. Pero kidding aside, ikaw ang kinoconsider na happy pill ng grupo. Paano mo nagagawa yon to see the good in every situation? Ay, hindi. Kukontra po yung mga yan. One of the po, kasi kahit sila naman. Naku yan, pag pinagsama si Sheena and Stacy po. Apat po yung Nako, magigiba po yung bahay namin. Kasi ang ingay. Pero siguro, wala po sa lahat. Nakitawa din yung ano. Pero kasi, ang dami na nangyayari negative po outside Bini. So, bakit makikisabay pa po, diba? So, parang, yun nga, kaming 8 na lang din naman yung magkakasama. Malayo kami sa family namin. So, dapat kami na lang din. Stay positive po. Siyempre, hindi naman maiiwasan yung bad days. Normal naman po yun. Pero, kailangan lang natin hanapin palagi yung positive sa mga nangyaring negative po. Totoo Uy, yan. grabe naman Diba? yun. Wow. Inspirational. For the Yes. inspiration. Meron din kami dito, Robbie. Yan o, Robbie. Tusin. Charot lang. Para sa may mga ubo. Totoo. Okay. Ito naman, no? Kainis. Okay, so eto naman, kay Sheena. Sheena, eto. Naging part ka ng all-male dance crew. Tapos ikaw lang yung nag-iisang girl sa group. Paano nangyari yun? Paano nangyari yun na ikaw lang yung nag-iisang flower? No, ano yun? Flower, ano? Among the Thorns. Among the Thorns. Kasi naman, magsisimula Kasi- ng kasabihan. Ang alam ko lang kasi time is gold eh. Tapos may ganyan pala. Ayan, may follow-up question pa. Oh, ano Kailangan naman yung dalawa. nakuha mong lesson? Oo, no, na binitbit mo from that group dito sa Bini. Actually po, dalawa po kaming girl. Dalawang girl. Yes po. Pero that time po, I was 13 years old. Tapos the rest of them po, late 20s to early 30s. So, bunso, baby. You're my sun and moon. Hindi po. Ano po, na-cast po kami doon kasi po yung leader po ng grupo po, ano yung term doon? Tinuruan din po kami. Basta meron po competition dun sa school. Tapos siya po yung mentor po namin. Tapos sinama po kami sa grupo. And yung nakuha ko po from M1T po. M1T po yung name po nila. Yung nakuha ko po sa M1T po, yung ano po siguro, yung experience ko po sa pag-perform. Kasi yung M1T po madayo, ma-competition po kami. So, yun po yung nakuha ko. Mas, hindi na po ako masyadong kinakabahan pag nag-perform. Alam ko na po i-hype yung mga audience po. So, thank you po M1T for the experience. Dalawa pala silang girl doon. Pero you started at 13 years old, Galing, diba? ano- Performing in front of a Pax, ano crowd. ginagawa mo ng 13 years old ka? Hindi ko alam. Malamang nasa kabilang kanto ako nakikipag-pog. Yun lang yung ginagawa nila, Labanderas, pog, text, tumbang preso. Ayan. Pag-usapan naman natin, ito na, para sa Bini, lalo-lalo na sa mga blooms, ayan, sa mga supporters ninyo. Pag-usapan naman natin yung newest single ninyo with the title, Lagi. So, i-ask ko, anyone of the group or kahit ilan sa inyo pwede sumagot nito, ano yung pinaka-paborito nyong lyrics ng kantang ito? Unahin na natin kay Colette pag ganun tayo. Yung part po na, mahal kita mula umaga, mukhang malala na. Yan po. Ay, mahal kita mula umaga, mukhang malala na. Doon lang ako na-stuck sa mukhang malala. Uy, pero ang ganda naman boses ni Colette. Oh. Live to, guys, ha? Live to, mind you. Live na live. So, next natin, syempre, magsiskip tayo sa dalawang maganda. Naka-voice rest. Dito muna tayo kay Aya. Yung favorite ko po is yung chorus po na, lagi nang umaawit mula kusina hanggang sa sala, lagi-lagi. Kilig naman. Oh. O, diba, this is a young kind of love, eh. Yung ganyang feeling. Ano yan, eh? Intoxicating. O, next. O, intoxicating. Teka. Hanap kang word mo, dali. Siri, what is intoxicating? Mamaya sumagot yan. O, next natin. Favorite line. Sa akin naman po yung second pre-chorus po. Halika, tara na, saan mo ba gustong pumunta? Sa Luzon, Visayas pa, o Mindanao kaya?
Uy, travelist. Yes. Travelist. Grabe yung pagmamahal, ano? Bibit-bitin mula Luzon, Visayas at Mindanao, kahit West Philippine Sea. Kung sagot mo daw, sasama si Rico. Basta libre. Oo, totoo. Next natin. Yung akin naman po is Ay! Ano kaya Yung part yan? niya po. part mo rin. Yung sabi mo, at tuwing wala sa'yong piling, telepono ko ay puno ng usapang malaga sa atin. Ay! Punong-puno yung inbox. Yan. Yung mga tipong pag-absent yung crush mo or wala yung minamahal mo, tingin-tingin ka lang sa cellphone mo kasi doon yung mga past conversations para may kilig. Backread. Oo, parang backread lang. O, diba? Tapos pag na-delete mo yung mismong message, maasar ka. Wala ka ma-backread eh. O, last natin si Sheena. Ano po? Nakakabaliw na pag-ibig, sigurado nang hindi papayag aking pusong mapalayo sa'yo. Oh. Para kanino yun? Para daw kanino? Marami po eh. Sino po ba? Ano? Pang ilang crush mo yung para doon? Parang siya yung pinakamagaling maglaglag sa inyo. No? Parang kanina Napansin mo, Pax? Oo, kanina niya pa gusto mo ilaglag eh. Pero alam niyo, maraming salamat. And yun ay patikim na din sa Blooms para sa kanilang newest single. Sa mga hindi pa po nakakapakinig, yan ay patikim ng Bini sa inyo. Gustuhin man natin sa dulo, naka-voice rest yan. Ayan, ganyan sila ka-professional. Na-touch talaga ako na yung tatlo sa kanila voice rest, pero andito. Thank you, salamat. Yung Maraming voice lang yung ginawa nila, wala yung rest. Oo nga, di ba dapat magkasama yun? Oo, iniwan nila yung isa. Pero Pax, ito na yung next segment natin. Dito ako excited. Okay. Kasi dito, ang mechanics po nito, ito ang tatawagin nating laro na Kapain Mo, Baby! Meron na tayo, may OBB agad. Kantahin mo daw, Jo. Kantahin mo daw yung segment, dali. Yung katulad ng ginawa mo kanina, dali. Kanta po ito ng first one po. 5, 6, kapain mo, baby! Ay, di ba may OBB? Oo nga. Ayan. Para po sa mga viewers natin, na-explain ko muna, Pax, lapit tayo ng onte kasi natakpan na ako ng box. Diba? Ine-expect ko maraming box, no? Laban o bawi ba to? Pero o ba yung? Hindi, kapain mo, baby, to. Kakapain mo, baby. So, ganito to, mga best and kabisyo, mga blooms. Meron po tong laman sa loob. So, hahatiin natin ang grupo natin into two. Rico's team and my team. Yan. Okay. Kasi pati tayo maglalaro nito, Pax. So, para mas madali na lang ang hatian, sa'yo ang mga nasa kanan natin. Yes. Ayan, from Colette to Aya. Sa akin naman, mula kay... Tama ba ako, Gwen? Joanna. Ito pala si Gwen. Si Gwen, di nagsasalita. Sinisip pa si Gwen. Si Joanna hanggang kay Gwen akin. Ayan. So, yung dalawang grupo, isa-isa from grupo representative, haharap kayo dito. May dalawang butas ang box dito. Teka lang, Pax. Takot ako eh. Tapos may laman sa loob. So, we have 30 seconds on the clock per rivals. Tapos ang gagawin lang nila, sabay nilang ipapasok ang mga kamay dito, may item sa loob, paunahon lang silang sumagot kung ano yung item sa loob. So, kada bini na makakasagot ng tama, 1 point for their team. Yes. Pero para po sa mga team leaders, team leaders, sa amin ni Rico Panyero, tig 5 points kapag nahulaan natin ng tama ang ating mga team. Correct. So, syempre, ang pinakamaraming nahulaan, Pax, sila ang panalo. Yan! Okay, so, kayo din ay ano din, no? Meron tayong 30 seconds. Yes. Yan, per per hula. So, ready na ba kayo, Rico Panyero team? Dalawang naka-voice rest sa inyo, so mahina. Competitive to. So, ready na ba kayo? Lala team! Yes! Okay. Pang cheerleader. Grabe, gumagalaw yung box. Talaga ba? Kasi naman, ba't kami sinali? Oh. Di ba kami yung guest? So, unahin na natin si Colette at si Gwen. Yan. Okay, Colette. Good luck, ha? At meron naman tayo dyang bandage kung Ayan. kakagatin man kayo ng nasa loob. So, kamay muna dito sa ibabaw. Ayun. Ay, ibababa natin to. Oh, sige. Okay. Oh, sige. Dito ka, Pax, para di mo makita. Ha? Dito ka, kasi makikita Di mo. naman natin sila pwede bulungan. Ganun ba? Oo, Sige. walang coaching. Sila lang tong dalawa, okay? Okay, 1, So, 2, 3. Bini Colette and Bini Gwen. 30 seconds on the clock.
Ay, oo nga. Kunwari, hindi nyo nakikita. In 3, 2, 1, kapa! Kapain mo, baby! Kamay pala nila yung naahawakan nila. Gumagalaw ba? 30 seconds. Ano? So, tingnan natin ang ating oras. Ah, Pwede na po sumagot? Sige. oo, sige, sagot lang. Pantali po. Yung Pantali daw sa buhok. Ponytail? Pantali sa buhok. Yes! Correct! Yun! Pwede po mahingi na isa? Oo, sige. Sige, kuha na daw. Oo, sige, sa inyo na yan. Sa inyo na yan. Okay. Congratulations! Ayan, kuha na kayo, girls. Oo nga, nakakatakot. Ayan na. So, congratulations. Next item, 1 point na po para sa Rico's team. Yes! Okay. Salamat po. Muntik mo pa mapahiyaw itong naka-voices namin. Papasigaw po si Gwen. Oo. Second item tayo. Second natin, ang ating dalawang bidding, si Sheena at si Stacy. Stacy. Okay. Yan. Thank you for saving them. Okay, so eto na ang ating next item. Nandiyan na ba? Nasa loob na? Oo, Okay, nasa bilis loob ah. na. Okay. 30 seconds on the clock. Beanie is ready, set, go. Kapa. Sponge? Hindi parang Yung green. Kaya mo yan. Dali, malapit na. Sabi hulaan, wag i-describe. Sheena, bakit ganun? Ay, okay na Okay yun. na daw yung sponge. Yeah! Kami ulit. Scrub. Oh, Rico's team ulit. Natatalo tayo. Ang galing-galing naman. Okay, sige. Madadali kayo pag ito'y sumagot. Ako pala Okay. nagpatalo. Okay. Okay. Next natin, Go Mix. si Guatemala. Green Team. Si Maloy at saka si Mika. Okay. Double M. Dalawang naka-green. So, Ano kaya? 30 seconds on the clock, ladies. In 3, 2, 1, go! Hoy! Ano to? Jelly Ace? Jelly Ay! Ace! Jelly Ace! Dapat kasama yung flavor. Ha? So, ano gusto mo nila? Akala ko Pinahirapan. Ayan ang ating wet wipes. Sige, uwi nyo na din Ang yan. galing-galing naman. Okay, may 1 point na, Lala Banderas. Yes, may group. 1 point na ang grupo namin. Okay. Jelly Ace nga, guys. It's Jelly Ace. Ay, lychee. Oo. Oo, lychee. Teka, lalasahan ko. Ayan na. Napasigaw na naman po natin ang naka-voice rest. Hindi maganda itong ginawa natin game para sa kanila. no? Okay, next na natin si Aya at si Joanna. Tangkad ni Joanna, layo ko. So ladies, 30 seconds on the clock in 3, 2, 1, go! Go! Go, John! Rambutan! Wow, rambutan! Ay, ang galing ako! Pwede po kainin? Oo, ano ba? Favorite rin, kunin nyo na. Bawal ka dito, may ubo ka! Bawal may ubo! Fresh na fresh. So alam natin Thank hindi you na po. pakain yung Bini before pumunta. Ito. Thank you po. Oo. Girls, Thank you. Ayan, rambutan, meron pa guys. yan. Kunin nyo na yan. So, it's our time, okay? Dito tayong dalawa. Ayun na, feeling ko ito yung pinaka-nakakadiri. No, kasi wala naman silang ibang gagawin kung hindi kami yung lapas talangin or kami yung Lapastanganin. lapas tanganin or kami yung naku, may hint na tayo. Nag-iyon sila, Fox. Sige. Okay! So, ito na po yung mga team leaders. 5 points to, no? Dito lang tayo, 5 points tayo. Okay, Okay. tayo na. Love versus yes na to. Game na? Okay. 30 seconds on the clock in 3 days. In 3, 2, 1, go! Ay, teka lang, di ko makita. Go, sir. Ay! Teka! Sa'yo ako natatakot eh! Ay! Teka, magbumura ako. Kung gumagalaw ba siya? Spaghetti! Ay! Pansit Canton! And there you have it, everybody. Down 5 points ang Sorry! Ang panalo ay Team Lala! Sorry na, girls! Wala, natameme ako eh. Oo, kung ano to. Sigaw is the key. Oo, Grabe. ayan. Salamat. May mga board work pa. Congratulations, Lala Banderas team. Yeah, thank you very much. And ladies, maraming salamat for being a good sport. Yay!
So, ang napanalunan po namin ay bragging rights. Palakpakan. Palakpakan. So, nanalo po ang team ni Lala. Ayan, mga ladies. Magaling. So, eto na nga, Paksa. Mm. Dahil nakapag-game na tayo, nakilala na natin sila in-depth, nakapag-asara na tayo. I think isa na lang talaga yung nahuhuling gustong makita ng ating mga viewers today. Ayan. Okay, so inaabangan nyo rin kasi nga naman dito sa ating live, no, sa ating Facebook Live, sa Yes the Best at sa Love Radio, magper-perform sila, kaya panoorin nating lahat. Heto na ang Bini para sa kanilang kantang Lagi! Woohoo! Lagi nang umaawit. Pag-ibig na naman ang usap-usapan sa paligid ko. Ngunit kung nais mong malaman, di naman ako nagre-reklamo. At ang katotohanan ay di ko mapigilang mapangiti na lang minuto. Nakakabaliw na pag-ibig, sigurado nang hindi papayag aking pusong mapalayo sa'yo. Oh baby, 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 halika, tara na. Saan mo ba gustong pumunta? Sa bundok o dagat ba? Sa mga ulap kaya? Walang problemang iniisipin pa, kung ikaw naman ang laging makakasama. Lagi nang umaawit, umaawit mula kusina hanggang sa sala. Lagi nang napapasabi, mahal kita mula umaga, mukhang malala na hanggang gabi. Pauwi at bago matulog na nga, hindi naisip kita. Lagi, pag-ibig nga naman, pag ika'y di naman aatras pa ba? Kala mo'y di kailangan, ngunit ngayon'y di na kayang mag-isa. At tuwing wala sa'yong piling, telepono ko ay puno ng usapang mahalaga sa atin. Di pa magandang umaga, kumain ka na ba? Pag narito ka na'y hindi maalis sa'yo ang aking tingin. Oh baby, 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 halika, tara na. Saan mo ba gustong pumunta? Luzon, Visayas ba? O Mindanao kaya? Walang problemang iisipin pa, kung ikaw naman ang laging makakasama. Lagi nang umaawit, umaawit mula kusina hanggang sa
Yeah, there you go, Beanie with Lagi. Napakaganda. Napakaganda ng song and napakakulay din ng kanilang music video. Oo, at saka kasi, fresh lang. Breath of fresh air silang tignan sumayaw, kumanta. It's super entertaining. And nung pumunta kami ng Dessert Museum, di ganyan yung itsura ko. Oo, ang ganda nilang pumunta ng Dessert Museum. Oo, no? Talagang bagay na bagay. Oo, Ayan. sweet na sweet. Totoo. So, eto na nga. For those people na ngayon pa lang sila napanood, mga kabisyo, mga bes, and you want to follow them, this is the moment wherein iaaya natin silang invite kayo sa kanilang mga social media accounts so that you can also be updated sa kanilang mga upcoming events. Please, anyone from the group invited. Yes po, don't forget to follow us on all of our social media accounts, Beanie_PH on Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, and on Kumu. And we also have Beanie Official po on YouTube. Marami po kaming contents dyan, so check it out. And abangan nyo rin po kami sa ASA po every Sunday po yan. And also, madami po namin ganap po na hindi pa pwedeng sabihin yung iba pero sana every time po na mag-release kami ng show, sana supportahan nyo po kami. And Coke Studio po this August 6 po. Abangan nyo po yan. Ang daming ganap, no? Totoo. Oo. They deserve it kasi alam nyo, Pak, sa totoo lang to sa lahat ng Blooms, Best, and Kabisyo, wala silang ere. Wala talaga. Totoo. Sobrang humble nitong mga to. Sobrang babait in person, very polite, and very nice to work with. Yes. Kaya naman sa uulitin ha, girls. Oo, at talaga nga namang subaybayan po natin. And please do request their song lagi at lahat ng mga kanta. Oo, no, ng Beanie dito sa Yes the Best at sa Love Radio Manila. Ayan. So, pakilala lang natin ulit. Isa-isa kami na lang gagawa para makapagpahingangin yung mga magagandang boses. Ayan. From your side, Pats, go Okay, ahead. sige. Ayan, nakasama po natin. Ayan, sina Beanie Colette, Stacy, si Maloy, si Aya. Ayan, at syempre mula naman sa aking side, nakasama natin si Joanna, si Mika, si Sheena, at si Gwen. Sila po ang Beanie! Ayan. So again, girls, maraming salamat po for being with us. Kung meron kayong mga message fans ninyo before we go, please do so. Yes, thank you so much, Blooms. Thank you so much for always being there for us. Sana po continue lang yung support na binibigay niyo po sa amin. And yes, abangan niyo po kasi marami po talaga kaming mga prepare po para sa inyo. Yes po, thank you. Thank you, girls. Maraming Thank you. salamat. At eto na, magpaalam na tayo, Paksa. We hate to cut it short, pero kailangan na naming umexit. Ayan, okay, so nakasama nyo po, kasama ng Beanie. Siyempre, no, dito sa Facebook Live sa Yes the Best Manila at sa Love Radio Manila. Kasama nyo po si Rico Panyero ng 101.1 Yes the Best. At syempre ako po si Lala Baneras ng 90.7 Love Radio. At kami ang Partners! Maraming salamat, Beanie. Thank you very much! Yay!